napalitan na natin yung kanyang sandali relax ka nga lang muna. Yung kanyang subwoofer na ikabit na natin yung hybrid na nabili natin kay J-Max. Okay? So, yung diferensya. Grabe yung diferensya mga bossing. Galit na galit yung baho nito. At nakakatuwa kasi kayang-kaya pa rin siya ng ampli nitong ating DB audio. So, gagawin kasi natin sa kanya powered subwoofer, no, mga bossing. So, ignore nyo na muna yung balancing kasi kinabitan ko muna siya ng tweeter So, ito siya. 10 pa lang Still naka zero pa ako ng bass niyan. Di ba? Ang subwoofer volume isundot hindi ko pa nakapalitan ng micro switch. Pagdating ng panghinang. Okay. Ayaw na pasundot. Okay. Hapon nasa 30 na, hindi mo marinig yung bayo Echo, bass, sobra. Yan. Na 40 lang tayo. Hapon nagtotodo ko na yung subwoofer volume niya. Wala pa rin bayo Siguro mga bossing basag to dahil cellphone lang tong pinakukuha ng ng video. Pero hanip. Check tayo ng ibang sound trip. Hindi pa naka-setup yung yung mini hi-fi. Mamaya isasabihin na natin siya. Ganda ng bass niya. May may characteristic siya ng nung yung bayo niya nung Kevlar G ng GT12. Matigas yung kanyang bayo. Kasi wala nang kalampag yung yung niya box. Ang diferensya between dun sa DB audio na na speaker. Anyway, ito na yung DB audio na speaker. Saan na yun? Ayan na. Yan. So, gagawin kong project to balutan ng carpet yan. Kaya ako tinurnilyohan to dahil nakaangat yan. Okay, ayan. Ito yung subwoofer sa Panasonic. Tapos, mid-range. Makikita niyo mga bossing update natin. Pili ng ibang sounds. Naka naka USB na. Yan. Laki ng diferensya ng bayo niya. Tama lang din yung choice ko na wait lang. Tanggalin natin balancing. Base lang. Zero lang, zero. Halimaw. Testing naman natin ngayon pagkasabay na yung ating mini hi-fi.